o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. At sa ngayon na panahon ng pandemic, malaking tulong ang ating Power Trio para palakasin ang immune system at hindi ka basta-basta mahagip ng COVID-19. Hello kay Ma'am Delia Villanueva. Ayan. So, patuloy po tayo. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. Hello kay Sir Rodel Marhalino. Oo, nung isang araw ay ang na-interview natin ay si si Ma'am Grace. Si Ma'am Grace Hubilian nasa area ng Tacloban. Kung paano niya minanage yung kanyang symptoms na siya na COVID. Parang ngayon subukan ko kaya kung makakontak natin si Ma'am Shirley. Kung makakontak lang natin ha, kung okay, magiging okay yung ating signal. Wait lang po, kasi nakalimutan ko na yan pala ay kailangan ko siyang i-interview. Subukan ko lang ha, kung makakontak natin si Ma'am Shirley Dibien. Ano bang nangyari? Ba't hindi ko yata makontak? Ayan, nagre-ring siya. Oo. Subukan lang. Hello, Ma'am Shi. Yes, ma'am. Oo, pwede ibaba mo muna at tatawagan kita uli. Medyo nagbulok ko yung aking cellphone, ha? Pwede ka na ngayong gabi ma-interview? Oo, ano ko muna, ha? Paki-off muna at ayan, off muna. Off muna. Para tayong inaaral natin itong anong mangyayari nito, ha, 'di ba? So, subukan muna natin, ha, kasi Shirley Dibien. Ayan. Ayan. Kung makukuha natin siya sa ngayon. Hello, Ma'am Shirley. Good evening. Yes, ma'am. Good evening po. Ikaw ba yan? Apo. Oo. Kumusta dyan? Nasa Talavera ka ba? Yes, ma'am. Nandito po kami sa Talavera, Nueva Ecija. Ayan, mag-greet ka muna sa mga listeners natin. Sa Bicol. Hello po. Sa Bicol. Hindi ka na nauwi dito sa Bicol. Medyo halay na po akong dayon na baka dun eh. Sige, mag-greet ka muna sa kanila. Sige po. Maray na banggi po sa inyong gabas na nadadangog kay Ma'am Linda Wing, ngunyan sa sayang programa. Ako po si Shirley De La Torre. Yan, ito sa mga listeners natin, sa mga taga-subaybay, itong nasa linya ay, ito yung lagi kong binabanggit sa inyo na na-diagnose na cancer of the pancreas, na sinabihan na siya ng doktor na kung ikaw ay uoperahan at ikikimotherapy, 2 buwan na lang ba yun, Ma'am Shi? Yes, ma'am. 2 buwan, okay. So, para doon maka-inspire tayo sa mga listeners ngayon na may mga cases talagang mga nagkaroon ng, yung bang lumala yung mga cancer nila. And of course, yung mga, kasi siyempre grabe ang COVID positive pa rin dito sa Bicol region.
Pero Ayun yan, po. Kasi ang mga may gamit ka bang earphone? Dito lang po ma'am sa cellphone. Hindi po gumagana yung headset ko po eh. Hopefully ay clear. Ayun po, ma'am. Hopefully ay maging clear sa mga listeners natin. Oo. Ano yan? Naka-loudspeaker ka lang? Apo, ma'am. Sige. Sikapin natin na maging klaro yung ating usapan. Hello kay Ma'am Lilibat Coloma. Diyan din siya sa Northern Luzon. So, ito yung sinasabi ko sa inyo, madalas kong ibida sa inyo, na sinabihan na ng doktor na 2 buwan na lang yung buhay niya kahit na i-operahan at ikikimotherapy. Pero buti na lang ay nakinig siya sa akin. Oo. Ma'am Shi, di ba noon, sabi mo noon na operahan ka sa gallbladder ng age 28 ba yon? Yung sa gallbladder ko po, actually, nauna po yun bago ako na-diagnose ng pancreatic cancer. Nauna yun. Ilan yung edad mo nang na-operahan ka sa gallbladder? Hindi ko makwenta ma, pero 2004 po yun nangyari nung natanggal po yung aking gallbladder. Oo, pero yun, para kasing noon inaano ko yung situation mo na after 10 years, doon ka na tinakbo ng ospital. After nung naoperahan ka, 10 years after nang naoperahan ka sa gallbladder, dahil sa mga gallstone, ikaw ay tinakbo ng hospital sa Naga City at doon mo nalaman na ang problema mo ay, ano ba yun? Cancer of the pancreas. Cancer of the pancreas. 2013 yan po, ma'am. So, 2013, doon din po yung time na nag-meet tayo at clinic niya ako sa abroad. After that, dun lang po ako na-diagnose ng pancreatic cancer. Oo, kasi pala ikaw sa kaso mo, dahil yung kapamilya mo, ang iyong tatay sa kayong asawa mo noon ay laging may sakit, sila yung pinapainom mo ng ating produkto. Yes po. Ikaw tinitipid mo yung sarili mo. Opo. Oo, Kasi di ba? po noon, bago pa lang kami noon, so hindi pa kami member, medyo namamahalan kami. Kaya Ayun. nung sinabi niya na mag-register, ayun, buong pamilya na po namin ang nakinabang. Kasi na namin, kumbaga, na-afford na namin yung product. Oo, kasi maganda talaga pag member, mabibili mo ng discounted yung ating produkto. Pero Ma'am Shi, nung pinuntahan kasi kita noon sa isang hospital sa Naga City, yellow as in yellow ka. Sa case mo, sabi mo hindi na tinatanggap yung food, pati yung water, hindi ka na nakakainom. Ganon ba yung sitwasyon mo noon, di ba? Yes, ma'am. Actually, ma'am, nung inatake po, o yung umatake po yung pancreas ko noon, nasa 105 kilos ako, pero dahil wala nga pong intake na hindi po makapag-intake, bumagsak po yung kilo ko from 105 kilos naging 48. Sumeksi ka. Hindi magandang paraan, ma. Oo nga. Pero ayan, sabi ko sa'yo, di ba? Yung kwento sa'yo ay inuwi ka na lang sa bahay nyo dahil, yun nga, wala nang pag-asa. Sabi mo, hinihintay na lang ng pamilya mo o yung sinasabi ng doktor na 2 months ka na lang, pero buti na lang ay nakinig ka sa akin. Nasabi ko sa iyo, kung hindi ka makakainom ng Power Trio in high dosage, hindi ko na nakikita na gagaling ka pa. Opo. Actually, ma'am, nung time na yun, talagang hindi pwedeng mag-intake nung nasa hospital. Naalala ko po noon, bagaman wala sa isip ko kasi nga in pain ako nung dumating ka. Pero napapasalamat po ako na naisip niya yung spray. Nilagay niya sa spray yung CMD noon. Opo. Spray sa katawan. Kung hindi tinatanggap sa bibig natin yung ating produkto, CMD, pwede ilagay sa spray at i-spray sa katawan. So, pinagtiyagaan yun. Ma'am Shi. At yung nangyari, di ba, papabili ka pa nun dito ng morphine sa Albay. Opo, nakakarating dyan sa inyo. Oo, dahil walang
Mabilis sa Kamsur. Ma'am Shi, ilang buwan ba na naka-morphine ka? Halos isang taon din po yun, ma'am, after na ma-discharge ako. Mm-mm. Pero hindi ko po kasi napapansin na parang hindi naman na po ako nagmo-morphine nun. Marami nga akong natira kasi sumasakit po pag umatake, dinadouble dose ko po yung Salbayo food. Oho. Gumagrano siya, ma'am. Kaya marami rin akong natira noon yung binili niya last na 100 na peraso ng morphine. Siguro nasa 50 mahigit din po yung na-expired. Oo. Pero yon, dinodoble mo yung intake mo ng Yes, CBF. Ma'am Shi, ilan ba yung drops na iniinom mo ng CMD natin at ang ilang tableta sa CBF? Nung pwede na po ako mag-intake, ang CMD po, sa maghapon, umuubos po ako ng 150 to 200 drops. 150 to 200 drops. Iniinom yun, Ma'am Shi? Yes, ma'am. Nilalagay po yun sa, inumin ko talaga. Tapos, yung spray, nandun pa rin. Tapos yung sa CBF po, dati po, ang pinapainom sa akin ng doktor, 10. Pero pagka in-pain po ako, ginagawa ko pong 20. 20 tablets, 3 times a day ba? Yes po. O 60 tablets a day. Yun ang iniinom mo, Yes po. Opo, kasi bagsak po yung ko nun weight ko. Mhm. Pero ilang yan, 'di ba, nung na dumating ang time na hindi na kailangan yung morphine kundi talagang naging dependent ka na sa ating power trio. Oo, pero tama ba ako, Ma'am Shi? Yes, ma'am, hanggang ngayon. Oo. Hindi po pwedeng malayo. Hindi pwedeng wala. So ngayon from Bicol, from Lagunoy, 'di ba? Lagunoy ka, Ma'am Shi, ay nalipat ka na diyan sa Talavera. Ano yan, Cagayan ba yan? Nueva Ecija, ma'am. Nueva Ecija. Oo. Noon sinabi sa'yo ng doctor mo na kung ikaw ay uoperahan at ikikimotherapy dahil sa iyong cancer of the pancreas, sabi niya ay 2 months na lang yung magiging buhay mo. So, nag-decide ka na wag na lang magpa-opera at wag nang magpa-chemotherapy. So, talagang sinandalan mo rin yung Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice ni Health Code International. Ma'am Shi, ilang buwan, taon na, mula nang ikaw ay na-diagnose na may cancer? More than 8 years na po, ma'am. More than 8 years. So, ibig sabihin, going 9 years na po talaga. Opo. Oo, nagpa-check up ka ba uli kahit dyan sa Nueva Ecija kung nandun pa yung bukol sa yung pancreas? Actually po, ma'am, nung last April lang, kasi na operahan po ako sa appendix ko. Appendicitis. Yes, ma'am. Hindi ko naalagaan yung aking appendix. Actually po, sabi naman lang kasi ng doktor, pag yung appendix pala po, hindi naman talaga dahil hindi mo iningatan yung katawan mo. May pagkakataon po talaga na mag-explode yung yung appendix po na yun. Nung general check-up po ako that time, April this year. Mhm. Alam na po yung, wala po silang nakitang bukol sa pancreas ko, ma'am. Wala ng bukol. Anong laboratory yung pinagdaanan mo? Yung ultrasound, Oo. yung CT scan, I mean. So, wala na yung bukol. Ibig sabihin, natunaw na sa pag-take mo ng ating Power Trio. Oo. Yan. So, Ay, po sa doktor na may case ako na ganun. oo. So, that's how amazing is our Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice. Pero yan, nagulat ako sa iyo, Ma'am Shi. May kwento ka sa akin na COVID kayo? Yes, ma'am. Kaming mag-asawa po nung August. Po namin nakalangay na tatamaan kami ng COVID. Baga naman nagpa-Power Trio. Pero dahil nga hindi naman po double dose yung ginagawa namin, yung regular dose. Regular lang yung dose. Bakit lumalabas rin kayo ng bahay? Hindi po, ma'am. Sinong lumalabas ng bahay? Yung aking asawa po, lumalabas siya kapag meron lang po mga transaction na kailangan. Kunwari po, bibili ng... So ano yung naramdaman nyo, Ma'am Shi, nung
Paano mo nalaman na COVID yung tumama sa inyo ah? Nung una po, gusto namin na magpa-swab test or antigen test. Kaya lang, sabi ng doktor po namin, ano ba yung symptoms, sabi niya. So, since po namin yung mga symptoms na nasa amin, sabi niya, hindi na kailangan ng swab test kasi yung symptoms nyo, COVID na. Confirm na COVID, di ba? Lahat ng sintomas ng COVID, nararamdaman nyo na. Yes po, nasa amin. Oo. Anong ininom nyo para makarecover, Ma'am Shi? Po, Ano po yung ininom ninyo? May ininom ba kayong synthetic na drugs? actually, ma'am, meron. Kasi yung COVID po, meron talaga silang naka-assign na medicine, yung synthetic na antibiotic para doon. Mhm. Pero, di ba nga po, lagi po natin napag-aaralin sa mga seminars natin na kung mababa yung mineral level ng katawan natin, hindi natin ma-absorb, di ba po, yung mga synthetic drugs na ininom natin, hindi Yes. natin fully absorb. So, mababa yung ating mineral level. So, ang ginawa po namin that time, nag-double dose po kami. At yung double dose po na ginagawa natin na minsan, 100 talaga, hindi bababa yun sa maghapon. Mhm. Ang inumin natin. Tapos yung ganun din po sa CVS. Tapos sa Supreme Juice po, na dating once a day, ginawa po namin twice a day. Sa tama rin, sa Singapore. Plus yung reseta ng doktor ba? Po, Plus yung reseta ng doktor. May nireseta sa iyo yung doktor na gamot. Tama ba? nag-shopping ma'am, pwede po pa ulit. Oo. Yung sabi ko sa iyo, may nireseta nga yung doktor sa iyo. Yes ma'am, meron po. Ininom mo rin 'yon. Yes po, yung antibiotic po. Oo, plus yung ating Power Trio in high dosage. Kayo ba tinakbo ng hospital, Ma'am Shi? Hindi po kami naitakbo ng hospital kasi nung time po na yon, nung naramdaman po namin, bagaman hindi pa kami nagpapacheck up, nag-double dose na po kami sa product natin. Hindi na po namin hinintay pa na lumala. Tapos nung after 2 days, nung naramdaman namin yung sintomas, saka lang po ako nag-chat din sa doktor na ganito yung kalagayan namin, ganito. Tapos yun, saka lang po siya nagbigay ng antibiotic. Okay, so sa ngayon ba ay fully recovered na kayo, Ma'am Shi? Yes ma'am. Oo, kaya naman yung boses mo ay maano kaagad. Lively na uli yung kayong boses. Fully recovered na kayo sa COVID-19. So, hindi pala tayo dapat matakot kasi sa panahon ngayon, kaya pa rin i-manage if ever tayo ay nahagip ng COVID-19. Oo. Ma'am, hindi kailangan ng hospital. Oo, kaya palang i-manage pag marunong. Dapat daw alam natin para hindi tayo napapraning in case tayo ay mahagip ng COVID-19. So, Ma'am Shi, salamat sa pag-share mo po ng iyong kwento ng about health. Paano nyo minamanage the natural way ang iyong health na ikaw ay dati ng maraming pinagdaanan na mga karamdaman pero ayan ngayon ay ano ka pa rin ngayon, standing strong dahil ikaw ay naka-Power Trio. Ma'am Shi, last message mo sa mga listener natin? Sa mga listeners po ng programa ni Ma'am Melinda Wee, palagi niyo po susubaybayan yung programa niya kasi siya po tinuturo po kung paano natin gagamitin yung product natin, yung Power Trio, yung CMD, CBF at saka Supreme Juice para sa ganun, hindi na po tayo umabot ng hospital. Kasi mas magastos po pagka nasa hospital tayo, tapos mas delikado pa. Okay. So, kailangan po natin na i-manage talaga sa bahay na lang. So, ingat-ingat kayo, Ma'am Shirley, dyan sa Talavera, Nueva Ecija. Yes po. Bye-bye po. Okay po. Okay. So, ayan. O, diba, yun mismo, si Ma'am Shirley, dati de Bien siya, ngayon de la Torre na po. Oo, sa Talavera, Cagayan. So, grabe ang pinagdaanan niya. Dahil, actually, si Ma'am Shi kasi, dahil sa naging lifestyle din nila, na naging mahilig sila sa processed foods, o diba, processed foods, carbonated drinks,
bumagsak talaga yung kanilang health. Yan. Kaya natuto silang ayusin ang kanilang lifestyle at gumamit syempre ng ating Power Trio. Akalain mo yan, maraming health problem. Di ba yung cancer of the pancreas, pati yung na-COVID siya, ay grabe talaga. So anyway, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So dito na po tayo sa ating mga outlet. Siyempre, dahil tayo ay mapapakinggan sa Camarines Norte, hanapin lang HCI CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Casorog Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diagolina Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte. Malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn sa corner Lapak Street and Mabini Street. Purok 2, Poblacion, Capalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Korea Abai sa Rusan's Transient House, Purok 2, Lag-on. Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion Sur, Paracale. And of course, sa area ng Camarines Sur, Kati Zazil, Binanuhan, Karamuan, Camsur, CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, andyan din si Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. CMD Center at Dortree Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. In front, Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Merly Colasito, Zone 3, Barangay del Carmen, Sangay, Camarines Sur. Sa Catanduanes, Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamuran, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes. At sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Si Ma'am Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa area ng Sorsogon, CMD Center at 2nd floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Corazon Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo. Christopher Alaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, care of Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amor, Kamadkad, Castilla, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa 1st District of Balbay, andyan si Mr. Ray Mendez. Yan. Nag-i-greet ko daw. Oo po, yan. Abangan nyo mga taga Paracale. Soon to open si CMD Center dyan sa Paracale, Camarines Norte. Nandyan siguro si Sir, dyan sa radyo natin sa Paracale. Opo. Hayaan nyo, one day magkikita tayo, Sir. So, eto ngayon, 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purac 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalyor, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at 2nd floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo Ortiz, Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biasca, 2nd floor,
Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at Top GW Hardware. CMD Center at second floor ay dito sa Legazpi, Errol Asuncion, sa 2nd District of Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo Albay, Rafael Escalador, Burok-Burokan, Rapo, Mr. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito Albay, Joy Diesel Bulos, Purok 1 Kawayan, Manito Albay. CMD Stock Center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, at Top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EM Sabayo, Legazpi. Lisa Longasa, Bangkirohan, Legazpi City, sa Sarti Commercial Market Site, Daraga Albay. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Maral, Barangay Sipi, Daraga Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Nora Aison, Poro, Legazpi City, Jeremias Balia. Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig Albay. Rexy Sardeñas Store beside LBC Office Center ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susie Dizon, care of Ultrapayo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Palangi. At sa 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Palangi, Albay. CMD Center at 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Now Ligao City, beside PNB Ligao. Yan. Andiyan din si Lorly Rafael Travisha, Ginubatan, Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Palangi. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, UWAS, Albay. So, sa mga listeners natin, saan man kayong radio nakikinig, and of course, sa mga nagsusubaybay sa Facebook Live, maraming salamat sa inyo. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Tandaan po, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan, kasama po syempre ang kabuhayan. We need distributors, we need retailers. Be a member. We have a very wide market. Kailangan talagang i-share namin sa inyo the business side of Health Code International na ngayon ay 17 years na dito sa Pilipinas. Marami na ngayon ordinary people now earning extraordinary income. O ano, gusto nyo rin ba? Diba? Just visit CMD office or makipag-coordinate po kayo sa amin. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.